Bendy on my moon boots, higher ground. Pero nag-start talaga to sa McDonald's. I just hit the plug, about to buy a pound. Bendy on my moon boots, higher ground. I just hit the plug, about to buy a pound. Bendy on my moon boots, higher ground. I just hit the plug, about to buy a pound. Bendy on my moon boots, higher ground. Ay, nagkamot ako. Sorry po. Naka-vlog pala. Ang laki po. Namin pa eh. Hindi mo nagkaugaga. Meron din pong ano sila, oh. Apple pie. Okay. Anong tawag sa nito? BFF. Alam ko barkada eh. BFF. BFF. Ay, mga kabayan, hindi ako lagi na. Kung baka sobra ang dala nila. Lucas, favorite mo. Hello. Ilan? Ilang balot? Kain tayo ng ano nuggets. Sasaw po. Ang kagat pong ito ay para sa inyo. Sayang, tulog na si Uni. Han, ano mo? Pre-valentine ni nanay. Hindi ko akalain magpa-blowout si nanay. Totoo po mga kabayan, blowout ko ito ng aking ganan. Kaysa kumain ka pa sa labas. Magbibihis ka pa. Kaya ako pa-deliver. Sorry mga kabayan ha. Kanina sa ano, nagkamot ako ngayon sa ilang. Sorry po, live test tayo. Ha? Kukulitan yung bukas kay Jonas ah. Napaka-swerte na ito mga bata nito. Napaka-blessed po yung araw na po to sa totoo lang. Hindi naman natin gustong ganyan eh. Ba? Nag-order po yung pamangking ko eh. Di namin kasalanan Lord na McDo, hindi namin kasalanan ayun, sumobra ng isang ano. Alam ko po. Hindi rin alam nung nag-deliver yan. No. Grab ko ang nag-deliver. Pero hindi rin niya alam. Baka naman, Grab. Di ba, test pag mga gano'n? Baka naman, McDo. Hindi. Tricycle. Stop guys. Stop. Sorry. Kasalanan nila yon, hindi tayo. Mga kabayan, ito po yung masarap yan. apple pie. Sabi ka na. O, tikman mo na, hindi ko na maubos eh. Bakong bukas na. Apple pie po siya. Pasensya na po, medyo baliktad yung ano po. Sorry po sa service crew na nakaano nito kasi hindi po namin order o ayan
Ano po ngayon eh? Ano oras ba tayo nag-order? Alas 12. Oh. Ito, hindi pa nga nila kinakain yung iba. Pag busog na, huwag niyo na kayo mamautot pa kayo kasalanan. Sumubrang. Mamaya, nag-text na. Sobra po yung dala namin.